Isang umaga na naman ang lilipas, isang umaga ng bagong pag-asa. Tayo ay nasa bingit ng pagkakadigma. Ngunit tayo ay tao, handang sumagupa, handang makibaka para sa bagong umagang darating. Parang kailan lang, lahat ay payapa. Lahat may pag-asa, hindi pinapaasa. Tulad ko, bitbit ko sa aking puso ang hangaring malalampasan din natin ang lahat sa tamang panahon, sa tamang pagkakataon. Hindi ko hahayaang tuluyan akong ilugmok ng aking kahinaan. Kay sariwa ng bawat umaga, bagong simoy, bagong lasa, bagong pakikisama sa daigdig kong makulay at napakasaya. Araw-araw ganito ang masaya kong buhay. 14 na araw na akong nakakubli sa mata at paningin ng masa. Ngunit masayang malungkot ang kapiling sila. Handang makinig sa bawat kwentong hindi nila mawari. Meron kaya silang pakiramdam at pangunawa? Kaya nilang unawain lahat ng aking sinasabi? Alaman na yan. Kasto'y manlatan. Ano naman naisip mo? Araw-araw, lagi mo ako tinatanong. Wala ka man lang confusion. Ano ba? Ano naisip mo ngayon? Alam ko na. Sa iyong puso, huwag kang matakot, huwag mabahala kung bumuhos ang ulan. Ano mang pagsubok may dahilan. Minsan walang kasagutan. Sa gitna ng unos, pangako niya'y di kaiwanan. Ilang ulit ng kaniyang Makatagaliti man hindi kayo kumakit di ang papigsa kung magamat online class ko. Ganito araw-araw ang aking ritual sa mga nanagdaang araw ng pagkakabilang ko sa sarili kong tahanan. Katuwang ko lagi ang kape upang maimasmasan ang natutulog kong takluluwa. Ang sarap magpausok upang kahit sandali maibsan ang nadarama kong pangungulila at takot. Ay, Apo, gusto mo bang malaman ang kapalaran mo ngayon? Dinag kayo. Hoy. Tapos. Titigasat yung tatal daw. Apo. Mayat mama tigasat yo. Ne. Oh. Mayat. Butak na. Una, mabulaklak na umaga. Kalawa, punong-puno ng pag-ibig. Katlo, may mangyayaring kakaiba. Ika-4, 4 na taong nagmamahal. Ika-5, sa 5 araw. Ika-6, magluloksa ka. Ika-7, punong-puno ito ng hiwaga. 8, 8 tao na may pagtatangi. 9, matakot ka. 10, may mangyayaring pagsubok. Mabayagbay. Tagal pa.
Malapit na. Isang araw na lang. Malayo pa. Malayo pa. Oh my God. Oh my God. Oh man. No classes. Suspended pala. Welcome, I am your virtual companion. To select your chosen language, press W2Z0011, then press Enter, selecting your desired language. I am your virtual companion. Select your chosen language, press Biyahe amin ang nasisita dokumento tautek mo. Ininuten ta iyakartap lumapugas amin apakalaglagi pang akas may sa tao. Aramirek amin akayat ko. Baliwan ta iti kasasaad iti lubong. Ornusen ta iti nasamik kamasakbayan. Umuna, hugasen ta amin a memoryam. Ininuten ta apokawin amin apamatim ken karirik na. Ininuten ta amin ininuten ta apokawin amin ininuten ta apokawin ininuten ta apokawin amin apamatim ken karirik na apokawin ininuten ta apokawin amin apamatim ininuten ta apokawin tan. Initial rebooting starts now. Haan ka kontento. May saka naliday a pinarswa. Ado iti nalidem a mapaspasamak iti lubong yung awan kapya. Ubat, managing bubukod. Sa kayot at tao iti inot magdadayan iti biyag. 50% transferring files. Samwek no kasano kayo ang panunod ka nagbiag. Si kahit instrumento taklo papagbalin ko amin aplano. Mapukaw kay tinay to'y alubong. Ito nagbali na kasikan. Pagbali na kasyak mo itaulo day to'y alubong. Sakyan sika, may satan. Itaulwak day to'y alubong. Napnuan litigarakin kininaman naging bubukod. Awan itinamnamay di tao magbaliwen. Rukyanan ka, rukyanan ka, rukyanan yanan ka, rukyanan ka, rukyanan ka, rukyanan ka, rukyanan ka. Awan ser-serkiyo amin na tao. Sakit masakbayan itilubong. Isumagputin ka. Makalilayas metal iti sumaruruangan ito. Itinagbilog itipada matao. Awanan kayo kalangyari ka kahit ilubong. Makalilayas na kaya masaripakay ka amin. Tumulak kayo amin. Awan ayak iti mesa ken mesa kada kayo ataon. Ibusen tay tay to'y alubungin. Tatlo na kami iti manyuswat ninak ken tanda. Agpapata kayo ang perperdi tinawso sa alubong. Agpitin na tayo ken agilubos kay amin natlay. Sino ka? Sino ka? Interrupted. Error. Downloading error. Shut down. Downloading interrupted. Error. Shutting down. Interrupted. Downloading error. Incomplete. Error. Shutting error. Downloading error. Shutting down. May palubos. Tao kami. Tao kami. Tagainip ka lang. Tagainip ka lang.
pintas. Mayatgal daw. At ito